Okay, I'm alive. Recorded. Nabuhay saglit. Nabuhay. Hmm. Hello. Tres Marias. Oh, ba't tayo yung tumingin? Welcome to my vlog again. Asa yung didipita? Malabuyok. Ay, Malabuyok pagod ta? Okay, nandito po tayo ngayon sa Malabuyok, Cebu, kaya nagtagalog ako. Welcome to my channel. Welcome pa rin, kahit hihimatayin. May plano kaming pumunta ng Dao Falls dito sa Sambuan. Sapagkat kami ay tao lamang, biglang sumara yung falls. Kasi yung tubig nahiya. Makuratan siya, baka daw magka-COVID siya. Eh anong rason? Dahil dito, tingnan nyo yan. Yan ang nagdadala ng COVID. Natakot siya dyan. Umalis yung tubig. At saka, tingnan mo dito, yung babaeng naligo, nagsapatos. Meron bang ganun? Maliligo magsapatos. Nasaan yung high heels mo? Oo, di ba? Akala niya nagja-jogging siya sa dagat. Ay, mga tao ngayon. Hi, life. Iba na talaga pag... Iba na talaga pag may COVID. Kahit anong gagawin, basta may magawin. O, di ba? Tagalog yung gawin. Oh, di ba? Ina. Ba ito, lang. Okay. Ay, nako, yung COVID talaga. Ay, nako. Under the... Anong klaseng kahoy to? Saan yung kahoy ate? Kawayan. Ay, nako. Kawayan. Hindi naman yan yung sinasabi ko. Saan yung kahoy yan, Merla? Anong kahoy to? Akasya. Ay, na akasya. Ay, nako, yung mga Cebuano, hindi alam yung kahoy nila. O, sige. Akasya. Akasya, bago na siya? Ah, akasya. Okay, batang akasya, namumulaklak ng pink. Akala ko ba'y dara yan. Oh, dili ba dito sa mong ate? Dili eh. No, ang buwak o pink. Ang buwak o pink. Kasya mo. Pink may buwak sa kasya. Eh, di kasya na kung kasya. Kahit hindi magkasya, ikakasya. Pumunta ng Dao Falls. Kaya yun. Naliligo sa beach. At ito yung mayari ng beach. Kaya nagaligo. Gakalog-kalog. Ay nako. Gakalog-kalog. Yung COVID talaga. Kumakalog-kalog. Pag tatakbo ka daw, wag yung didi mo hindi kumakalog-kalog. Lalaki ka daw. Tumakbo ka nga. Kalog na. Galbugal giri. I-YouTube mo yan, pre. We're somewhere in between Ginatilan and Alegria. Nandun yun. Doon. Alegria yun. Doon. Yung kampanaryo nila kita. Oh, nilagay ko ang camera, tawa ko camera. Tawa sa ang view. Wow, ganda ng view. Ay, hindi pala. Dito pala yung maganda. Ito somewhere in the southernmost part of Cebu. Ay, hindi pala. No, it's not. It's almost peak of Cebu, south of Cebu. Kaya ganito yung tubig, kalinaw. Lulubog siya pag pumunta ka ng kaliwa. Tingnan nyo. Lulubog siya, lulubog. Tingnan nyo. Oops. COVID yan. Ano ko trapingan, oy. Pag pumunta ka naman dito, yun yung rumarampa. Akala niya nasa highway siya. Tubig pala. Kaya na ko picture pang kuan. Berm na ngayon, September 1. Kaya
Kailan ba mag-open yung falls dito sa South? Kanyan ba talaga magtagalog ang Bisaya? Ganyan talaga magtagalog yung Bisaya. May pagkamatalas sa dulo. Tigas! Ilambutin natin. Lambutin natin. Ah. Maligyan lang tanig lugod. Oh, siya. Bye for now. Click mo na lang yung subscribe kung gusto mo. Yan, teka. Parang may nakatok, magka-late to. Yun lang talagang view dito. Tsaka ganda ng camera ko, pati yung kuto niya. Oh, nandun. Wagas ko. Hindi ko siya tanaan, Jules. Anong sabi niya? Lagyan ko yun ng ano. Anong tawag doon? Subtitles. Ay! Tagalog pala. Subtitles. Poing! Sige, bye-bye. Kain muna tayo.